hapon. I have to make it powder and martilyo. Lagahi lagi ni ilang uling diri. Good luck. Gahi lagi lang uling. Grabe iniglimpyo ani ron. Ito. Hala, sige. Gahi man nilang uling. Di para sa hindi kagaya sa Pinas na yung uling is madali lang talagang anuhin, durugin, yun. Dito ang tigas ng uling nila. Kaloka. Ang tigas ng uling. Kaya ko ba to? Need natin durugin kasi ang pangit naman kapag buong uling talaga yun. Ipumpuna sa katawan. Kaloka. Yun. Durug-durug na siya konti. Good luck. Ito naman. Yung challenge na to pala is magdik-dik-dik-dik to make it powder. Magtaka na yung jowa ko bakit may itim-itim dito sa concrete. Ano kayang isasagot ko? Good luck na lang sa isasagot ko nito pag magtanong bakit may itim-itim yung concrete niya. Tingin nga kung okay na ba. Durog-durog na. Dami ko nitong lilinisin mamaya pagkatapos kong maligo. Challenge accepted. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pilar Vlogs USA. If you are first time here, please consider to subscribe, like, comment, and also hit the bell for more uploads. So guys, I am gonna do today is Ligo challenge while Ligo also the uling. So ito na yung dinurog ko na uling. Next is, ang gagawin ko ay ilalagay ko to sa balde. Ilalagay ko siya sa batya. Okay? Ito yung dinurog-durog ko doon sa labas kanina. Okay? Anyways, before I'm gonna start, I wanna tell you guys, ang request na ito ay galing kay Liza Lamok. Yay! Hi, Liza Lamok! My YouTube friends from Team Premier. So, ito yung idea niya. Ito yung requested niya sa akin. So, ito na ha, Liza. Gagawin ko na yung uling mo. Gusto mo uling? So, ito na, uling. Okay. So, ilagay ko yan sa balde. Marami akong lilinisin ito mamaya. Promise. So, ilagay ko to sa balde, guys. Ganituhin ko na lang. Ilagay ko to sa balde. Good luck sa lilinisin ko talaga mamaya. Oh my goodness. Ito yung mga dinurog-durog kong uling. Oh my gosh, napapasubo ako sa iyo, Liza Lamok. My goodness. Good luck na lang sa uling. Ayan, lalagyan ko to ng water ha. Ayan. Medyo konti lang, no? Pero lalagyan ko yan ng water. Sige. And of course, may tabo ako dito. Oh my goodness. Oh! Oh my goodness! Ang lilinisin ko nito. Good luck na lang. Ang dami ko nitong lilinisin, ha? Lalagyan ko pa yan more.
maligo na ang uling. Good luck to me. Good luck, good luck, good luck. Let's see if how it will goes. Ayan guys, pinalitan ko yung settings ng camera para naman dark konti. Para naman maging halata yung uling natin, no? Kailangan natin i-dark. Guys, mayroon akong uling dito na parang pang ano ng teeth. So, gagawin ko to ha. Since uling-uling naman na tayo, so gagawin ko na tong BLK Diamond Charcoal. BLK Diamond. So, ayan na ha. I'm gonna do this. Brush my teeth with charcoal. Brush my teeth with charcoal. Charcoal. I'm gonna open. Ito yung laman niya. Ito yung laman niya. Ayan yung laman niya. So. Mag-toothbrush tayo. Charcoal. Para mas masaya, no? Lalagyan ko na ng charcoal yung mukha ko. Ito. Oh, how's that? Ang kilikili natin. Lagyan natin ng kilikili. How's that? Hindi ko na kilikili ko. And then, mag-toothbrush tayo ng uling. Brush it. Para na akong taong grasa. Tingnan nyo naman, para na akong taong grasa dito.
pinasukan ko. Oh my goodness. Oh my goodness, I'm so dark now. Ayan na ha, naligo na ako ng uling ha. Ano, next is magbabanlaw na ako. Ligo, ligo, uling, ligo, ligo, uling. I'm done taking shower with my uling-uling. So guys, thank you so much for watching. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please mag-subscribe ka na para makapanood ka ng more Ligo challenge pa sa aking channel. Okay? Don't forget to like, subscribe, also comment, and also hit the bell for more uploads. Bye for now! See you on the next video! Bye!